Dito kami ngayon sa Batad Restaurant. Yan yung ano namin, yung tour. May tour guide kami papunta sa ano, sa dito sa baba. Pagod pero sulit naman. Ang galing nila mag-ano dito. Bagong ano pa lang to, semento. Dito dadaan ako. Marami rin sa mga ibang bansa na nagtuturist dito. Yung daan ano. Pagod din. Yeah. One. Ano? Bangin. Sino? Diyan? Dadaan natin dyan?
Ooh. Ito na. Ito yung viewpoint. Pagod ka no? Sakto lang. Danan banda pa di man no? Tidak ulpay? Oo. Pababa. Ayan yung blue house sila. Okay. Kala mo tubig pero ano yun, no? Ano, pag walang mga puno yan, bato yan. Oh. Bato. Kunting kamali mo lang talaga dito. Kunting kamali mo lang talaga dito. Ewan ko na lang kung pagulong-gulong ka sa baba. Tingnan mo ba? Siguro dati wala pa ano to, lab, hawakan, no? Siguro wala pang hawakan dati to. Pagod ka na? Oh. Ay, nako. Ganda sana nung may mga tanim na. Wala pa eh, nagsisimula pa lang sila. Ay! Pan. Tignan ko. Wala ka pang nararamdaman sa mga tuhod-tuhod na alam ngayon. Medyo. Pero Medyo. bukas yan or mamayang gabi. Masakit? Kapatay. Huwag ninyo gagalawin yun kasi hindi ano yung ibig. At pinangalan ang aking wala sa akin. Wala nang pipili. Gusto mong ko'y nakakasin. Sana'y ako'y sabihin mo. Oh my God.
Kaya mo ba? Yan ka. Hmm. Doon kami nang galing guys. Oh. Napakataas. Let's go. Ang liino. Magkap ka. Tingnan mo yung ano mo. Yan. Ihagit ang kaping. Karuna. Sarap ang araw. Paano nakakaya yung motor doon? Oh? Motor ba yun? Yung motor. May motor doon guys. Oh. Ano? Nasanay na kong makulong. Di makit pa tayo doon ta? Muna. Hindi emet lang didalaan mo yung ano. Umibangan. Baka dito friend ah. Sentro. Ay, ito mo. Dito daw tayo. Mamaya. Hindi ego at meto. Talagang motor. Hmm? One, two, three. Isa pa. Oh. One, two, three. One, two, three. Kaya ba yung video? Video!